So yun, welcome back sa ating channel. So andito tayo ngayon para turo sa inyo kung paano pinaka basic na pag-wiring ng mini driving light na mayroong dalawang relay or tig-isang relay or horn relay. Ito. So yun, meron nga pala ako ditong drawing na diagram na ating sasampulan. So pagpasensyaan nyo na itong drawing ko kasi pangit nga. So meron pala tayo dito drawing na relay, dalawa na mayroong 30, 86, 85, 87. Tapos ito yung mini driving light natin na sample. Tapos ito naman yung ignition switch. Ito, tapos ito 3-way switch kasi kailangan natin pag mini driving light 3-way switch talaga yung ating dapat gamitin. Tapos ito yung battery, tapos siyempre yung fuse. Dito yung fuse nya. So yun, bago nga pala simulan, kung bago ka pa lang sa aking channel, kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka muna and pa-like, pa-share na din, and pa-hit na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong video yung gagawin. So tara, simulan natin. So yun, sabi ko kanina gagamit tayo ng dalawang relay or horn relay. So ito nga palang number 85, tapos itong mark na to na dito parehas, ito yung ground. Tapos dito naman sa mini driving light natin, dito sa gitna yung ground nya. Pwede nyo siyang itap kahit sa body ground na lang, or pwede naman sa ground wire ng inyong motor. So ang una nating lalagyan ng wire, so yung galing dito sa 30, lalagyan natin ng wire. Bawa dito, ito yung wire. Tapos yung dito sa isang relay number 30 din. Yan, tapos pag-iisahin din natin yan, pag-iisahin natin. Hawagan yan. Yan, ang wire, tapos papunta sa may battery. Dadaan sa dito sa may fuse na rin dito bago umabot sa battery. Yan, parang ganyan siya. Galing dito sa battery papunta doon, fuse muna, tapos papasok sa relay. So andito nga pala yung ground nung yung negative ng battery. So ang next natin is dito tayo muna sa mid driving light. 'Di ba may tatlong wire 'yon, isang ground, tapos yung dalawang wire sa gilid, yung parehas positive na 'yun eh. Yung white tsaka yung ilaw niya is white tsaka dilaw. So 'yun, pagsasamahan natin yung wire niya, yung isa, yung parehas na kulay, pagsasamahin nyo ganyan. Ay, pangit nga. So yan, sorry. Yan, pagsasamahin natin. Tapos halimbawa ito parehas kulay dilaw, pagsasamahin natin, tatap natin to dun sa number 87 ng relay, dun sa isa dito. Yan, 87 ng relay. Tapos diba ito yung dilaw, ito naman yung puti. Yan, kasamahin natin siya dun sa puti rin ng isang mini driving light, yung isang ilaw, kasamahin natin. Yan, ganyan. Yan. So yung puti na, yung white na yon, tatap na rin natin siya dun sa number 87 nung isang relay, kasi kaya nga dalawang relay yung gagamitin natin. Tapos yung ground
itong ground na itong dalawa, pwedeng pagsamahin nyo na lang yung wire nyan, tapos lagay nyo sa body ground or sa ground wire ng inyong motor. Kahit pagsama-samahin nyo yung itong apat, ito yung ground nung sa relay, kahit pwede nyo pagsama-samahin nyo yan. Yan, etap natin sa 87. Ito sa isang relay yung white, sa isang 87 naman, sa isang relay yung dilaw. So next, dito naman tayo sa ignition switch. So ang kukunan natin dito sa ignition switch, kunin natin yung ECC nung ating motor, yung accessories wire. Nung pagsusi natin, pakasusi, saka lang siya ilaw. Saka kailangan nyo talaga dito ng test light. Hindi pwedeng mahirap kasi mag wiring kapag walang test light. So ito, pag nakuha nyo na yung accessories wire or ECC ng inyong motor, so yun, lagyan ng wire papunta dun sa 3-way switch, ganyan. Tapos tap nyo siya dun sa gitnang ano, nung hanapin nyo yung sa gitna nung switch or yung sa main nya, sa gitna talaga. Yan, alam mo, ganyan. Yan, nakatap na siya. Tapos next natin is dito na tayo sa number 86. Itatap natin siya dito sa switch dito. Itong switch na to, number 86, doon na to sa kulay dilaw. Dito sa tinap natin 86, pag switch mo dito na siya papalo sa number 87. Yun, iilaw na yung dilaw. Tapos naman itong isang 86 sa isang relay, ito doon natin itatap sa, so lalagyan muna natin ng wire punta dito, papalikuin natin, madaming liko, sana maintindihan nyo. So yan, dito yan, sana nakukuha nyo. Yan, lalagay natin dito sa isang switch. Yan, yan, nakuha nyo yung isang 86 sa isang relay, para doon natin tatap sa isang switch sa kabila. Kasi pag dito naman ulit sa kabila pinindot, papalo sa 86, lalabas na naman ulit dun sa 87 sa isang relay. Di siyempre ilaw na yung kulay white, kasi ito sa kabila yung kulay dilaw. So yung dilaw, ilaw, parehas dilaw, dilaw dito, dilaw dito. Pag gusto naman sa kabila, kulay white naman, white dito, white dito. So yun, ito pala, huwag nyo kakalimutan, ground, tapos ground, kasi baka malito kayo eh. So ito fuse, battery, tapos dalawang relay. So ganoon lang kasimple mag wiring ng mini driving light. So sana naintindihan nyo, and sana may natutunan kayo sa aking ginawa at sa aking drawing. And yun lang, and salamat and God bless.